ko sa inyo, ang tao mag-ambisyon presidente, gago. Gago. Kagaya ko, minsan mamayat ako, minsan tataba ako. When you get to study all documents of the Republic of the Philippines, from all places, provinces and cities, mawalaan ka ng stamina. Sometimes you finish reading. I do not sign. Yung iba kasi pag may initial na reviewed na, ako hindi. Binabasa ko uli. Tapos I sign. Tatapos ako niyan mga alas 7, alas 8, bago ako makatulog. That's why early on I said, my day starts at 1, 2. Kung hindi ka na, kung mangurakot ka, ay walang problema. Wala talagang problema. Hindi ka na kailangang umuwi ng probinsya, may mansion ka na doon. Pero, kanya-kanyang estilo yan sa buhay. Yes, it depends on how you look at life. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.